Pag di ka namamasdan, o bakit ganyan? At maging sa'king pagtulog, laging alaala ka. Nais makapiling, nais makayakap sa tuwina. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Ang lahat-lahat sa akin ay ikaw lang talaga. Puso'y huwag paluluhain, ang pagsamo ko'y digin. Tunay na tunay, mahal ka sa akin. Ito naman po was the last single I released before I moved here in 2004. This song was composed and produced by our OPM King, Mr. Ogie Alcacid. Pangako ko sa iyo, sana po magustuhan ninyo. I see a lot of familiar faces, which is great. Pangako ko na hindi magbabago ang puso kong ito, at magpakailanman tanging ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin. Pangako ko na hindi maglalaho ang pag-ibig ko sa'yo. Sa hirap at ginhawa ay tayong dalawa ang magsasama, iliwag ng mga pangako ko. Kahit anong mangyari, di kita iiwan. Kahit anong bagyo sa buhay natin dumating, ay kakayanin natin. Pangako ko, kahit pumuti na ang buhok natin, tanging ikaw pa rin ang iibigin. Pangako sa'yo. Itong kantang ito, I'm sure naalala nyo pa, sa mga taong mahilig magmahal ng more than one. Kasi gusto nila buffet. Gusto nila adobo, pansit, at pandesal. O, di ba? Para balance ang diet. Sarili ko'y napabayaan mula nang ika'y ibigin ko. Tanging sa'yo lang umikot mundo ng puso kong ito. Nahihirapan man ako dahil dalawa kaming mahal mo. Wala kang sumbat maririnig mula saan? Sa labi ko. Di makikinig sa mga payo niyo. Puso ko ang susundin ko, pagkat mahal ko siya. Nang dahil sa pag-ibig natuto
mong magtiis. Dahil sa pag-ibig, nagmahal ng lubos ang puso kong ito, na di umaasang sumatamo ang pag-ibig mo. Dahil, give it up for Piolo Pascual. Ako sa lahat ng gusto mo, nang dahil sa pag-ibig, umiiyak ngayon ang puso ko. Jerome, hindi niya alam yung mga kanta ko. We used to, hindi, kunwari, ikaw ang love team ko. Alika. Ladies and gentlemen, this is season 1 of Sabi na nga ba? Leading man ko siya. Si Jerome, we used to perform together. We had the same talent management. Sige, kunwari ikaw leading man ko. This song is for you. Sabi mo, ako'y tunay mong minamahal. Sabi mo, pag-ibig natin ay magtatagal. Bakit? Parang lagi ang pangako mo, para bang hindi nasakin. Walang ingin, gabi na din na kay lamig. Palakpakan naman natin si Mr. Jerome Hughes. Thank you! Sabi mo, ika'y magbabalik. Sabi mo, di na magtitiis. Hanap lagi ka ng puso kong nabulag at may hinagpis. Sabi mo, ako'y di pagpapalit. Ba't ngayon mayroon ka ng kapiling? Sabi na nga ba, may mahal ka ng iba? This is very memorable to me because this is my very first hit song. Parang may iba akong nadarama magmula nang makausap na kita. Araw-araw ang puso ay umaasa na muli ika'y aking makikita. Sa bintana'y lagi nang nag-aabang ng iyong sulyap habang nadaraan. Parang di mo pansin ang mga ngiti ko. Maniba ang puso at damdamin mo. Pasuliyap-suliyap ka, kunwari patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig mong sabihin. Kung mayroong pag-ibig ay ipagtapat mo na sa akin, agad naman kitang sasagutin. Pasulyap-sulyap ka, kunwari patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig mong sabihin. Kung mayroong pag-ibig ay ipagtapat mo na sa akin, agad naman kitang sasagutin.
agad naman kitang sasagutin. Marami pong salamat, PCGLA! Maraming salamat, Tutsi Guevara! At ngayon naman po, one of the Philippines' pride in the field of music, a gifted and respected talent and acclaimed internationally multi-awarded singer. Let us all welcome Miss Ivy Yolan! Good morning, everyone! Ito pong aawitin ko ay gawa ng isang OFW and I was able to record it under Viva Records na ang pamagat po ay pagmamahal sa bayan. Tayo may watawat, iwagayway po natin dito. Para po sa inyong lahat to. Sa iyong pinagmulan, bayang sinilangan, isagawa't isa puso mo ngayon, pagmamahal sa bayan, iyong iangat ang ating watawat, simulan mo ngayon, tagumpay nating lahat. May hihigit pa ba sa pagkadakila, tulad sa pagmamahal sa sariling bayan? Wala na nga, wala. May dadaig pa ba sa pagiging tunay, tulad sa pagmamahal sa sinilangang bayan? Wala na nga, wala. Sa iyong pinagmulan, bayang sinilangan, higit pa ba sa puso mong pagmamahal sa bayan? Kailangan tugtin, tawag ng tungkulin, malaking hamon iyon sa bawat isa sa atin. Damdamin ng Pilipino sa isa't isa, sama-sama natin, isa puso't isa gawa. Sa iyong pinagmulan, bayang sinilangan, minsan ka pa magpakasakit, alang-alang sa bayan. Tayo'y magsama-sama sa isang adhika, Pilipinas kong mahal, mabango sa dusa. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay tayong lahat! Sa iyong pinagmulan, bayang sinilangan, sa gawa't isa puso mo ngayon, pagmamahal sa
OFW that was written 30 years ago. At ako'y isang pribilehyo kantahin yung awiting pagmamahal sa bayan. Ito po ay para sa ating lahat. Ngayon naman, isang awiting na pamahal sa akin at sana sa inyo rin po. Nais kong mabuhay sa haba ng panahon. Kung ito'y lilipas na ika'y kapiling ko, ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. Tangi kong panalangin ang pagsamo mo, kailan may di magmamali kapag kapiling ka. Ang aking buhay, ang aking buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang iaalay ang aking buhay. Aalay kong buhay ko sa aking Pilipinas sa mahal. Sa'yo'y ibibigay. At kung tayo'y magwawalay, ako'y magwawalay, mabibigo ka pa pag naghiwalay na kayo? Ah, hindi? Masaya? Talaga? Shows in your face. Talagang nga naman. Ang aking buhay, ang aking buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang iaalay ang aking buhay, ang aking buhay, sa'yo'y ibibigay ang aking buhay. Good afternoon, ma'am. How are you? Ibig kong malaman mo hanggang sa dulo ng mundo, ang pangarap ko'y sa'yo. Ang aking buhay, ang aking buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang iaalay ang aking buhay, ang aking buhay, sa'yo'y ibibigay. Ang aking buhay, ang aking buhay, sa'yo. Salamat, Miss Ivy Violan. Palakpakan naman natin. Tuloy-tuloy na natin to. Hindi na para batagalin pa upang tawagin muli ang ating mga performers. Please welcome Person Palad!
Let's continue to dream big dreams for our country. To dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to bear the unbearable sorrow, to run where the brave dare not go, to right the unrightable wrong, and to love pure and chaste from afar, to try when your arms are too weary to reach the unreachable star. This is my quest, to follow that star. Ooh, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into hell for that heavenly cause. And I know if I'll only be true to this glorious quest, that my heart will lie peaceful and calm when I'm laid to my rest. And the world will be better for this. That one man scorned and covered with scars still strove with its last sounds of courage to reach the unreachable, the unreachable, the unreachable star. And I always dream the impossible dream. Yes, when I preach the unreachable star. Thank you so much, and God bless you all. Maraming salamat, Pelson Palad! Tuloy-tuloy na natin to, painit na ng painit ang umagang ito. Kaya naman, hindi na para patagalin pa ating pumuling tawagin, Chef Marv!
Tanggapin mo ang puso ko ito. Narito ang puso ko, inaalay lamang sa'yo, laging nangangarap kahit saglit na ikaw at ako'y magkapiling. Minsan pa makita ka, damdamin ay sumasaya, lungkot napapawi, buhay ko'y ngingiti sa sandaling pag-ibig mo'y makamit. Puso ko'y narito, naghihintay sa pag-ibig mo. Ikaw lamang ang inaasam. Tanggapin mo ang puso ko hanggang matapos ang kailanman. Bawat kilos, mo't galaw, minamasdan, tinatanaw, laging nangangarap kahit saglit na ikaw at ako'y magkapiling. Puso ko'y narito, naghihintay sa pag-ibig mo. Ikaw lamang ang inaasam. Tanggapin mo ang puso ko hanggang matapos ang kailanman. Kahit di malaman o maintindihan, kahit na masugatan ang puso'y naghihintay sa'yo, maghihintay ako. Puso ko'y narito, naghihintay sa pag-ibig mo. Ikaw lamang ang inaasam. Tanggapin mo ang puso ko. Puso ko'y narito, naghihintay sa pag-ibig mo. Ikaw lamang ang inaasam. Tanggapin mo ang puso ko. Tanggapin mo ang puso ko hanggang matapos ang kailanman. Kailanman.
at Chef Marbs. At ngayon naman, ituloy-tuloy na natin para bigyan muli tayo ng awitin. Please welcome Michael Jurolan! Team song ng mga wedding. Papalapit na po ang pagpunta ng ating mahal na Pangulo, PBBM, para po sa inyong lahat. Ngayon at kailanman, sumpa ko'y iibigin ka. Ngayon at kailanman, hindi ka na mag-iisa. Ngayon at kailanman, sa hirap o ginhawa pa, asahang may kasama ka. Sinta, naroroon ako tuwing na maaasahan mo, tuwing na ngayon at kailanman. Dahil kaya sa'yo, nang maitadhanang ako'y isilang sa mundo, upang sa araw-araw ay siyang makapiling mo, upang ngayon at kailanman ikaw ay mapaglingkuran. Hirang bakit labis kitang mahal, pangalawa sa may kapal, higit sa aking buhay. Sa bawat araw ang pag-ibig ko sa'yo liyag, lalong tumatamis, tumitingkad. Bawat kahapon ay daig nitong bawat ngayon, nadaig ng bawat bukas. Malilimot ka lang kapag ang araw at bituin ay di na matanaw, kapag tumigil ang daigdig at di na gumalaw. Subalit isang araw pa, asahang ang mundo'y magunaw na. Hanggang doon magwawakas pag-ibig kong sadyang wagas, ngayon at kailanman. Sa bawat araw ang pag-ibig ko sa'yo liyag, lalong tumatamis, tumitingkad. Bawat kahapon ay daig nitong bawat ngayon, nadaig ng bawat bukas. Pag-ibig ko sa'yo liyan, lalong tumatamis, tumitingkad. Bawat kahapon ay daig nitong bawat ngayon, nadaig ng bawat bukas. Bakit labis kitang
dalawa sa may kapal. Ngayon at kailanman. Thank you, LA! Maraming salamat, Michael Juroloy! Siyempre, gusto po naming batiin ang pagdating ng ating Cabinet Secretaries of Information, Communication and Technology. Please welcome Secretary Ivan Uy! Palakpakan po natin! At ngayon naman po, hindi na para patagalin pa upang andugan muli tayo ng awitin. Please welcome Tutsi Guevara! Di ko malaman ang nadarama sa tuwing ika'y aking nakikita. May kung ano sa damdamin at abot-abot ang kaba. Sa araw-araw ay nagtataka ang puso kong ito. O bakit ba ang kilos ko'y nababago pag halos na andyan ka na? Di makatulog sa gabi sa kagigisip. Sa diwa ko'y ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siya laging laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na sa akin ay ligaya. Anong hiwaga ang nadarama? Anong kaba? Paano mo kaya ako mapapansin? Malaman mo kaya ang aking damdamin? Ano ang dapat sabihin ng puso kong may pagtingin? Sa araw-araw ay nagtataka ang puso kong ito. O bakit ba ang kilos ko'y nababago pag halos na andyan ka na? Makatulog sa gabi sa kagigisip. Sa diwa ko'y ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siya laging laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumiting na sa akin ay ligaya. Anong hiwaga ang nadarama? Anong kaba? Sa araw-araw ay nagtataka ang puso kong ito. O bakit ba ang kilos ko'y nababago pag halos na andyan ka na? Di makatulog sa gabi sa kagigisip. Sa diwa ko'y ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siya laging laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na sa akin ay ligaya. Anong hiwaga ang nadarama? Anong kaba? Di makatulog sa gabi sa kaiisip. Sa diwa ko'y ikaw ang aking panaginip. O bakit ba ikaw ang siya laging laman ng isip ko? Sa bawat sandali ay nais kang makita. Kapag tumitig na ay ligaya. Anong hiwaga ang nadarama? Anong kaba? Di makatulog sa gabi. Sa diwa ko
Tinanong ka ba? Maraming salamat, Tutsi Guevara! At bago po tayo magpatuloy, nais po naming tawagin sa entablado ang ating pong mga cabinet secretary ng Department of Trade and Industries, Secretary Alfredo E. Pascual. At galing din po ng Department of Information and Communication Technology, Secretary Ivan Jan Uy! At syempre po, tawagin din natin ang ating Undersecretary from the Department of Migrant Workers, Undersecretary P.Y. Kaunan! Tuloy-tuloy na po natin to. Isang malakas na sigawan para kay Ivy Violan! Isang awitin na ipanalo natin sa 8th Metro Pop, written by Alvina Eileen C. 1985, Professional Division, Pag-asa ng Mundo. Kayo po ang pag-asa ng mundo. Mas namang mabuti ang paligid na ito. Iwagling pansamantala mga suliranin mo. Makiramdam iyong pakinggan ang pagsamo. Tinig ng isang sanggol, pag-asa ng mundo. Ikaw ba'y nananatili pang bingi sa unti-unting bulong ng iyong budhi? Kailan ka pa mabangon sa iyong duyan kapag ang sanggol na ito'y isang magulang na? Kinabukasan niya tayo ang may tangan. Pagsisikap natin siyang liwanag sa daan. Tayo ang magulang na kinakailangan ng isang sanggol, sariling dugo at laman. Kung sakaling dumating ang panahon na tayo'y magkamalaya, isa-isang babangon, bigyan nating nandiin ang unang hakbang, pagkat ito ang simula ng isang kinabukasan. Ikaw ba'y nananatili pang bingi sa unti-unting bulong ng iyong budhi? Kailan ka pa babangon sa iyong duyan kapag ang sanggol na ito'y isang magulang na? Kinabukasan niya tayo ang may tangan. Pagsisikap natin siyang liwanag sa daan. Tayo ang magulang na
Pilipino tayong lahat. Mabuhay kayong lahat. Maraming salamat. Miss Ivy Violan. Palakpakan naman dyan mga kababayan. Eto na, ilang sandali na lang. Makikita na natin ang ating mahal na Pangulo. Pwede bang marinig ang ingay ng LA? LA, nasaan ang ingay? LA, nasaan ang ingay? LA, nasaan ang ingay? Meron akong ibibigay. LA, nasaan ang ingay? LA, nasaan ang ingay? LA, nasaan ang ingay? Meron akong ibibigay. Yung maingay dito! Mga kababayan! Yung mga kababayan ko na napakasarap pasiyahin! Dito! Dito! Yung nasa tikod! Yung nasa dulo! Pwede bang marinig ang sigawan nyo? Excited na ba kayo makita ang ating Pangulo? Isang malakas na sigawan! Diba sabi ko sa inyo, marami ako ibibigay? Yung nasa kaliwa! Nasa kanan! Parang dito! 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 Dito pa ako, ha? Siyempre, lahat gusto ko kayong puntahan. Dito! Iparinig nyo sa buong mundo ang ingay ng LA! Dito! Nasaan ang aking mga merch? Yun nasa dulo! Dito! Ayun oh! Yung mga minamahal kong kababayan sa dulo! Ang sarap naman makita na nagkakasiyahan at nagkakaisa tayo dito sa LA. Ayan po. Pwede ba ako maka-request sa inyo? Iparinig nyo ang ingay nyo sa buong mundo! Yung mas maingay! Grabe naman dito yata yung mas maingay eh. Yung pinakamaingay, likod, harap, kaliwa, gitna. Parang gusto ko nang ibigay talaga ang sapatos ko sa pinakamaingay. Nasaan ang ingay? Dito! Dito! Parang dito yata eh. Yung mas maingay! Dito! Grabe naman kayo. Pag sinabi ko, PBBM! Dito! Isang malakas na sigawan, mga kababayan! Mga minamahal kong kababayan! Grabe naman! Saan pa? Dito! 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 Diba? Sabi ko sa inyo, pinaghandaan ko kayo eh. Yung nasa dulo! Ayan oh! Isa pa! Nakakatuwa kayong pagmasdan. Parinig nga ng ingay ng LA! Iwagayway ang mga flags! Magtalunan tayo! Iyon oh, ang lalakas nyo talaga. Dito! Ayan. Ako. Ang dami kong dala para sa inyo mga kababayan. Saan pa? Dito naman ako sa medyo unahan. Dito, excuse me. Ayan. Dito naman para lahat magkaroon.
Dito! Dito po! Ayan, yan! Saan pa? Dito! Meron akong pin! Para sa inyo yan, ayan! O, teka lang ha, teka lang! O, para kayo namamalengke ha! O, teka lang, akala wag ibigay! Siya na yung kumuha, no? O. Okay, this is a pin. Ayan, ang bagong Pilipinas. Ayan. Mga kababayan ko sa LA, mahal nyo ba ang bagong Pilipinas? Kung gayon, magsigawan at magpalakpakan kayo! Handa na ba talaga kayo? Yung pinakamaingay LA! Dahil nandito na at malapit na nating makasama ang ating mahal na Pangulo! Ayan! Yung nandito sa gitna, grabe kayo. Bumati muna yung mga nasa gitna. Ang gaganda ni na tita. Hello, kamusta kayo? Bumati po kayo. Hello po. Hello po! Magandang hapon na po! At yan si Ilocano, at yan si Marcos, at lalalo si Sarat, Ilocos Norte. Mabuhay ang Pilipinas! Nais po nating batiin ang pagdating ng ating Secretary of the Presidential Communications Office, Secretary Cheloy Garapil! O, dito naman yung mga babati kababayan ko yung humihigit sa akin. Dito tayo para masaya. Bumati po kayo! Wala nang boses si ma'am. Ayan. Hello, kababayan! Ilocano, Sarat, Ilocos Norte! Sabi, vision niyo! O, dito naman, dito. Bumati yung mga kababayan ko rito. Hello sa mga Cebuano! Hello sa mga taga-Cebu and taga-Yuta! Ayan, may tanong ako sa inyo. Ayan, bilang isang OFW, ano po ang pangarap nyo para sa bagong Pilipinas? Mayaman na Pilipinas at may pagmamahal sa Pangulo natin. Nakakatuwa naman yan. Sige nga, pwede bang ulitin natin tong gagawin ko? Bagong Pilipinas! Bagong mukha! May prinsipyo, may isang salita. Kaibigan nyo, siya si Inday Sara Duterte. Nandito na ang Tigre ng Norte, ang ika-17 Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr.
Manatili po tayong nakatayo at sabay-sabay nating awitin bilang isang bayan ang pambansang awit ng Pilipinas. Magsiupo po tayong lahat upang magbigay ng kanyang pambungad na mensahe, isang masigabong palakpakan po para sa ating Philippine Ambassador to the United States of America, Jose Manuel G. Romualdez. If we could please kindly settle down. Maraming salamat po. Please take your seats. Maraming salamat po. Don't worry. Iikot ulit ang presidente, sigurado. Good afternoon to everyone. Your Excellency, President Ferdinand Marcos Jr., our dear First Lady, Luisa Raneta Marcos, my number 2 favorite cousin, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Sorry, number 2 lang siya. Alam naman ninyo kung sino number 1. And of course, my dear friend and my immediate boss, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, and members of the distinguished cabinet present here today, and our hard-working Consul General Edgar Badajoz. Of course, we have our members of our Filipino-American communities here present. Our dear kababayans, magandang hapon po sa inyong lahat. Mr. President, as your ambassador to the United States, it is always a pleasure and privilege to be one of those to welcome you here in the United States, particularly in the City of Angels, on behalf of the close to 1 million Filipinos and Filipino Americans who live and work here in the LA area. Sa mga kababayan natin mula sa Southern California, Southern Nevada, and Arizona, maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating pagpupulong ngayong hapon ito upang makasama natin ang ating mahal na Pangulo. Mr. President, to my recollection in recent memory, no other Filipino VIP, except probably with the likes of Ms. Sharon Cuneta or maybe Gary V, has managed to bring together under one roof this big number of our countrymen here in the U.S. This huge turnout at our event today is a testament not only to your drawing power, but also, and more important, to the support and confidence that you and your government enjoy from our kababayans here in the U.S. Pacific Southwest. Mga kababayan, I have been with the President for this entire week in San Francisco to participate at the Asia-Pacific Economic Cooperation, or the APEC Summit. It has been a physically grueling week,
but the rewards in terms of actual and potential investments that our President was able to attract through his meetings with our APEC leaders and captains of industry far outweigh the costs. Coming to APEC, our President and his economic team aim to advance the Philippines' economic interest and advance our projects. From that hectic, very productive APEC meeting and related meetings, I am delighted for our countrymen in the part of the United States that the President made it a point to make a stop here in Los Angeles just to be with you all today. Sabi nga nila, LA is one big freeway, but one always finds its way to LA. And that's why the President went out of his way to be with all of you today. Medyo corny pero sorry. Papatawa lang tayo ng konti. By taking the time to visit Los Angeles, Mr. President, you had put substance into what has always been at the forefront and center of Philippine policy, the welfare of our countrymen wherever they may be around the world. In the case of our countrymen who made America their second home, I am certain that they remain strongly rooted to their Filipino heritage despite being away from the Philippines for so many years. Your personal visit here today reconnects them to our motherland. They are excited to hear the news directly from you, how much the Philippines has progressed and improved, and what more they can do in their share in nation building. Nandito po sila, Mr. President, with open ears and open minds, ready to heed your call and to do what needs to be done to help propel our country and people to even higher levels of economic growth and prosperity. But we know that your time in LA is limited, Mr. President, and the community is very excited to hear from you, kaya hindi na ako magtatagal. Kaya muli mga kababayan, samahan niyo akong bigyan ng isang mainit na pagpupugay at pagbati sa ating mahal na Pangulo, His Excellency President Ferdinand Marcos Jr. Maraming salamat, Ambassador Jose. Maraming salamat. Salamat sa ating Ambassador Babes Romualdez, yung napakagandang mga pagsalita at ang pagpakilala. Please take your seats at mahaba-haba ito. Maraming salamat sa inyong lahat at kayo ay nakarating dito sa ating pagsasama. At alam ko yung iba sa inyo ay napakalayo pang pinanggalingan. Ngunit nandito po kayong lahat at ako'y nasisihan na kayo'y makapiling. Kagaya po ng nabanggit ng ating butihing ambassador, ay hanggat maaari kapag ako'y bumabiyahe sa lahat ng iba't ibang lugar, ay ginagawan ko, hanggat maaari ay ginagawan ko ng paraan para makipagsama sa ating mga kababayan. At alam nyo naman, ang OFW na Pilipino, kahit saan ka pumunta sa buong mundo, merong Pilipino. At hindi lamang yun, ay alam niyo po, hindi po natin makakalimutan kung ano ba talaga ang ginagawa ng ating mga OFW at paano tumutulong sa ating bansa, paano tumutulong sa kanilang mga pamilya. Siyempre sa pamilya ang inyong iniisip. Ngunit sa ginagawa ninyo ay tinutulungan ninyo ang pamilya ninyo, kasama na roon yung inyong minamahal na Pilipinas. Dahil unang-una, alam niyo po, hindi ko siguro, I think it is impossible to exaggerate when I say that
everywhere, when I go on a trip, when I go to travel with in other countries, and I meet the leaders of those countries, they have nothing but good things to say about Filipinos, and that is something that we hold close to our hearts. And here in LA, LA County, surrounding states, dito talaga ang pinakamalaking Filipino community dito sa Amerika, which probably makes you the biggest Filipino community outside of the Philippines. And you have made us all very, very proud. At lahat ng aming sinasabi namin, alam mo yung mga OFW, mahalaga yan. Dahil lahat ng panahon na ang Pilipinas, ang ekonomiya ng Pilipinas ay naghihirap, ang inyong sakripisyo, ang inyong sipag, ay yun ang nagpapaahon sa ating ekonomiya. Kapag hindi talaga nahihirapan ang Pilipinas, yung mga, alam nyo, yung mga remittance ng OFW, yun ang bumubuhay sa atin. Kaya napakalaking bahagi ng inyong tinutulong sa ating ekonomiya, sa ating bansa. Kaya kung minsan akala ninyo, ang inyong tinutulungan, nagsasakripisyo kayo, tinutulungan ninyo yung pamilya ninyo. Hindi lang po pamilya ang natutulungan ninyo, yung buong Pilipinas din. At bukod pa doon, ang galing ng Pinoy ay nararamdaman na sa buong mundo. At na talagang nararamdaman na at sinasabi, pinakamagaling ang Pinoy sila dahil napakasipag, mapagkatiwalaan, napakabait, kahit hindi kailangan gawin, basta't makatulong, tumutulong. Yan naman talaga ang ugali ng Pilipino. Nadala ninyo ang ugali ng bayanihan ng Pinoy, dinadala ninyo dito sa Amerika, dinadala ninyo sa lahat ng inyong mapuntahan. Kaya kami magpapasalamat. Proud to be Pinoy talaga ang aming mga isinisigaw. Kaya hindi kulang ang aming pasasalamat sa lahat ng inyong ginagawa. On a more personal note, hindi naman ako makapagsimula na hindi ako makapagpasalamat sa inyo sa inyong suporta na ibinigay sa amin ni Inday Sara nung nakaraang halalan, at napakaganda po ng resulta na nakuha namin dito sa LA County, all the surrounding areas. At yan po ay pinapangako po sa inyo lahat na ang aming isusukli sa inyo ay ang talagang lahat ng aming kayang gawin upang pagandahin ang Pilipinas, pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino, at pagandahin natin at lahat ng maaari namin gawin, lahat ng aming kakayahan ay dyan namin ilalagay upang maging mas maganda ang hanap buhay, upang maging mas maganda ang kabuhayan, upang ng bawat Pilipino, upang maging mas maganda ang Pilipinas. And then we can be even prouder of our country than we all already are. Alam niyo po, nandito po, yung iba po sa amin, ay papakilala ko sana yung mga ibang kasamahan natin. Yung ay galing po kami sa APEC at nung nasa San Francisco kami, kasama namin halos ang laki ng delegasyon namin dahil maraming ang pag-uusapan, maraming nadesisyonan, pati yung mga nagawang bagong plano para sa Pilipinas. Ngunit yung iba sila ay humiwalay na dahil meron talaga silang ibang gagawin. Ngunit yung mga nandito, ipapakilala ko po sa inyo. Unang-una, andito po ang ating Speaker of the House of Representatives, Representative Ferdinand Martin Romualdez. Nakilala niyo na po ang ating ambassador, si Ambassador Babes Romualdez, ang kalihim ng Department of Trade and Industry Secretary Fred Pascual. Ito po,
mahalagang bahagi sa ating mga ginagawa. He plays a very important part in all that we are doing because I think that it is clear to everyone that in the new global economy, what we have to do is to embrace new technologies. Kaya po ay sinama po natin ang kalihim ng Department of Information and Communication and Technology, ang DICT Secretary Ivan Uy. Dahil po ang ating pinag-uusapan ay talagang dahil para tulungan ng ating ekonomiya, andito rin po ang ating Presidential Advisor on Investment and Economic Affairs, Secretary Frederick Go. Andito rin po, baka kilala po ninyo, I'm sure kilala po ninyo. Nandiyan po, nasa dulo na si, ngayon, dating senador, dating secretary, ngayon naging congressman Ralph Recto na deputy speaker ngayon po. Tumutulong din po siya sa atin sa ating mga pagpaplano sa ekonomiya. At dahil siya po ay naging NEDA, na dumaan siya sa National Economic Development Authority. At kaya siyempre lahat ng kilala natin na madudunong tungkol nga dito sa mga bagay-bagay dahil sa ekonomiya ay pinagpapatulong tayo. Kaya po kasama natin si Congressman Ralph Recto. Baka pagkakilala ninyo sa kanya si Mr. Vilma Santos. Sabi ko na nga ba, yun ang pinakaano. Ginagawa niya yun nung nagkakampanya kami. Ako si Mr. Vilma Santos. Tinutotoo na niya. Kinarir na niya yung Mr. Vilma Santos. Kaya matagal na po kami magkakilala dahil po yung kanyang his better half, Vilma Santos, was somebody known to me for a very long time dahil noong mga kampanya na sini ng aking ama ay siya ginaganap niya si Aimee. Kaya't mula nung bata pa kami ay nagkakilala na kami. Kaya't pero hindi, pati si Ralph, matagal ko nang kilala. At nagkataon na yung aking dalawang kaibigan ay nag-asawa. Also with us, which is a very important part, a very important aspect of the lives of our OFWs, dahil ito po ang pinakabagong departamento ng ating pamahalaan. And that is the Department of Migrant Workers. Ito po ay linagay upang lahat ng pangangailangan, lahat ng mga pangyayari na kailangan tugunan ng pamahalaan ng Pilipinas tungkol sa OFW ay dito pupunta. Kaya po ay tinawag ang Department of Migrant Workers. Nandito po Undersecretary Patricia Yvonne Kaunan. Siya yung tumutulong po sa atin ngayon. Ang unang naging kalihim dyan ay si Secretary Toots Ople. Baka siya nakilala ninyo. Ngunit pumanaw na po siya. Kaya ngayon ay pinagpapatuloy namin ang kanyang sinimulan na trabaho dahil napaka-importante po sa atin na talagang lahat ng pangangailangan ninyo, mga OFW, lahat ng magiging issue tungkol sa inyo, lahat ng tulong na maibigay ng pamahalaan ng Pilipinas dahil lagi natin sinasabi, kayo mga bagong bayani, dapat naman siguro ang trato namin sa inyo ay bayani nga. Kaya yan po ang nagiging trabaho ng Department of Migrant Workers. Nandito rin po, siyempre, malakas yung palakpak kanina rito. Siguro magandang trabaho niyo. Consul General Edgar Badalos. Palagay ko. That is the best testimony to his good work that he's doing. Puro ito kamag-anak mo. Oo.
Puro tiga norte itong mga ano. Congen naman, mahahalata tayo dyan sa, kung ganyan ang gagawin ninyo. Hindi po kumpleto ang aking pagpapakilala hanggat maipakilala ko po ang ating First Lady Risa Araneta Marcos. My fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, ating mga kaibigan, magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong mainit na pagbati sa akin at sa aking buong delegasyon. Na imbagnal daw kada kayo aming kakabsat. Alam ko na marami sa inyo, malayo pa nga ang pinanggalingan. Napakalaki naman ng Southern California at ibang mga galing pa Southern Nevada, Arizona. O sino yung pinakamalayo? Doon sa San Francisco, meron pang Pinoy galing Alaska. Hindi ko alam kung paano sila nakarating ng San Francisco. Galing Alaska talaga. Biruin mo, Pinoy talaga. Hanggang Alaska may Pinoy. Maraming salamat kayo nakarating. Kaya nakakataba po ng puso at ako'y lubos na nagagalak na makita kayo lahat dito sa Los Angeles. Galing lang po ako sa 30th Asia Pacific Economic Cooperation Economic Leaders Meeting dito nga sa San Francisco na natapos kahapon. APEC, it was very important for me to go because APEC now includes some of the largest economies in the world. Nandun po ang Amerika, andun po ang China, andun po ang India. At alam nyo po, dito sa ating mga ginagawa, ay kailangan natin na makipag-partner, makipag-agreement, makipagsabayan sa mga iba't ibang bansa na ating mga kaibigan. And the APEC is the leading regional forum in Asia-Pacific, which focuses on promoting free trade and sustainable development for its 21 member economies. It brought together 21 leaders of these economies as well as the private sector. Alam niyo po, sa ating ginagawa ngayon ay lagi nating isinasama ang tinatawag na private sector. Dahil sa aming pangingilala na hindi kaya ng pamahalaan lamang lahat ng kailangan gawin upang baguhin ang ating ekonomiya para dito sa post-pandemic global economy na tinatawag. Alam niyo po, what we are trying to do here is to transform our economy. COVID changed everything. I think all of you know that it changed the way we live, it changed the way we work, it changed the way we talk to each other, it changed the way we travel, it changed everything. And we have to adjust. But whenever there is these big changes, the mga paradigm shift as they call them, whenever there is that, there is also opportunity. And what we are trying to do is we are trying to position the Philippines in such a way that we take full advantage of these shifts, these opportunities that the big changes in the global economy can bring. And alam niyo naman, hindi tayo maaaring maiwanan, kailangan talagang pinag-iisipan natin mabuti at kaya naman, mabuti naman at pinagmamalaki natin na in the Philippines, we have the youngest workforce in Asia. The average workforce in the Philippines is 24 to 25 years old. And sa ibang bansa sa Asia, medyo tumanda na ang kanilang labor force. Kaya yan ang naging advantage natin. Kaya lahat ng mga ating pinaplano, hindi tayo kailangan mag-alala na saan tayo kukuha ng mga magtatrabaho dyan sa mga bagong industriya na yan, sino mag-aaral tungkol sa bagong teknolohiya na yan, ay nandyan ang ating Filipino workforce. And yun ang ating pinagmamalaki. So our participation in the APEC Economic Leaders Meeting was very productive.
On the sidelines of the meeting, we were able to meet with the leaders of other countries, various industry leaders within and outside of the United States. Pinag-usapan namin, binabalita namin sa kanila ang ekonomiya ng Pilipinas at yung mga magandang opportunity na kung bakit dapat sila ay pumasok at mag-invest sa atin. We are confident that these meetings will bear fruit in terms of more trade and foreign direct investments that will help propel our economy to greater levels of development and prosperity for our people. In these meetings, I also emphasized our priority towards sustainable development and the urgent need to address climate change, to build resiliency, and do the adaptation that is necessary to build resilience against destructive consequences of severe weather. Nagiging biktima talaga tayo dito sa climate change. Ang Pilipinas ay sinasabi nila is one of the most vulnerable countries around the world. Most vulnerable to climate change. Isang malaking bahagi sa aming pinag-usapan ay pinag-uusapan namin kung paano makatulong yung mga mayayaman na bansa na tutulong dito sa ating mga tinatawag na developing countries and vulnerable countries to the effects of climate change para meron tayong magagawa na hindi naman mapinsala ang ating mga tauhan, hindi mapinsala ang ating mga kababayan, that our communities will stay safe, will stay secure. So I push for investments in clean energy, affordable energy transition financing, food security, and we focus on research and development for the benefit of small-scale farmers, in health, in digitalization, in innovation, and particularly for our micro, small, and medium enterprises. Yung pong ating mga negosyante na yung maliliit lang, yung mga sari-sari store, halimbawa, yung mga shoeshine boy, yung mga mekaniko, yung mga nagtatayo ng talyer, yun po, 99.5% ng ating mga negosyo sa buong Pilipinas ay ganyang klase, yung tinatawag na small to medium scale enterprises. Kaya po, yun ang talaga nating inaalala. Bukod pa rito, because we have talked about climate change, we are trying to diversify our sources of energy for sustainable development. So we witnessed the signing of the Memorandum of Agreement with the United States concerning peaceful uses of nuclear energy. Kung minsan ang tawag po rito is a 1-2-3 agreement. Ito po ay naging usapan sa gitna ng Pilipinas at saka ng Amerika na sinasabi na may kakayahan na ang Pilipinas upang gumamit ng nuclear energy. I also had side meetings with many of my counterparts to discuss bilateral cooperation, not only on trade, but also in geopolitics. So as we become closer to our goal of an upper middle income economy, we need to expand these partnerships on both sides of the Pacific. Our pursuit of opportunities for economic development did not end in APEC. This morning, we were given a tour of the SpaceX facility. Our vast archipelago, ang ating 7,000 ang ating isla. That vast archipelago is an ideal candidate for satellite broadband service, and we look forward to improving broadband connectivity in the Philippines through Starlink and through all the others. Meron po tayong pinapalipad din na satellite, na isang satellite for communication na para sa Pilipinas lamang. Ito ay makakapagdagdag nga ng tinatawag na connectivity at kaya kami ay hinahanap namin lahat ng pamamaraan to take full advantage of the new technologies that are available to us that will increase the productivity of our people. Kayong nandito sa Amerika,
lalong-lalo na dito sa California, where this is very much the leading edge of some of those technologies. Nakikita naman ninyo kung paano makatulong, kung talagang pag nagamit natin yung mga AI na tinatawag, kapag magamit po natin lahat ng mga bagong teknolohiya, talagang we become more effective, we become more efficient, we become more productive. In the Philippines, sometimes we still hear about mahina yung internet, but in the very near future, through the links that we were able to develop on this trip, we are very confident that we will no longer hear complaints about our internet, our online services. We will instead be hearing praise for the speed of our country's internet connectivity. Kaya't nandito yung ating Secretary ng Information and Communications Technology. Pinangako ko na kailangan gagawin mo. Baka wag tayo mapapahiya dito sa ano. Hindi, but nandyan naman and the technology is there. It is just up to us to adopt it. It is up to us to recognize what is appropriate technology for the Philippines and to bring it to the Philippines. Yun lang naman ang kailangan gawin. At hindi pa natin nagagawa, pero ngayon, dahil nga sa aming pag-uusap sa mga iba't ibang kumpanya, sa iba't ibang bansa na partner natin, ay marami po tayong magagawa. And we hope to always take full advantage of the new technologies to provide the solutions to the challenges that this new era of digitalization brings. Which brings me to our kababayans here in Los Angeles and surrounding areas. It is very heartwarming for me to see you succeed and to become valued members of American society, not only in the places that you live, but also in the places that you work and beyond. I cannot repeat it often enough. The reputation that you have earned for our country is something that we back home are so proud of you, and we cannot say enough. Sumikat talaga ng husto ang Pinoy, lalong-lalo na nung COVID. Dahil hanggang ngayon, lahat po, yan, ito, mga frontliner ito siguro. Yung serbisyong ginawa ninyo, hindi lamang yung mga healthcare workers, lahat po ng mga Pilipino, na wala nang kinalaman sa ospital, walang kinalaman sa mga klinik, ngunit tumulong pa rin. At yan ang pakikilala ng Pilipino dahil sa inyo, dahil sa inyong ginawa, dahil sa inyong kabaitan, dahil sa inyong pagmamahal sa inyong kapwa. At nakikita po natin, at ngayon lamang, hindi naman ngayon lamang, pero ngayon talagang ang buong mundo ay nakikita kung ano ang mga katangian ng mga Pilipino, ano ang kagalingan ng mga Pilipino. At kaya naman, kapag ako ay nakakausap ko ang aking mga kapwa na Pangulo, na mga hari, na mga Prime Minister, hindi ko na kailangan ibenta, hindi ko na kailangan sabihin, ang galing ng Pilipinas. Alam na namin yan. Sabi na, alam na namin yan. Saan pa kami makakuha? Pwede pa magpadala pa kayo. Kulang pa yung Pinoy dito. Ay, kaya hindi talaga, baka kuminsan hindi nababanggit ng sapat. Hindi nababanggit na baka hindi nyo naririnig. Kaya ako na magsasabi sa inyo, kami na nasa Pilipinas, na nanonood sa inyo, na nagiging beneficiary ng inyong sakripisyo at ng inyong sipag at ng inyong galing, ay pumuputok po ang puso namin kapag nababalitaan namin kung ganong kagaling na naman ang Pilipino. There are approximately 4.5 million Filipinos in the United States. Majority are here, Southern California, making the geographic spot, the home of the biggest Filipino diaspora in the United States and outside of the Philippines. Sa census ng Amerika, Filipinos rank high in the terms of income and educational attainment.
So, given your number and your success, I cannot overemphasize the strength that you can harness to be a force for good, both in your own respective communities here in the U.S., but also for the Philippines. So continue to please be ambassadors of goodwill for our country, for our people, especially in light. Ito hindi ko po maintindihan yung mga hate crime na ginagawa na kontra sa atin that are being committed against some members of the Asian American and Pacific Islander communities time and time again. Wala na po tayong magagawa. Magtulungan lang po tayo. Magkapit-bisig tayo. And just support one another in the face of this. Siguro naman, all it takes is patience and a continuing attempt to make people understand that we are different, but we really are the same. It is said that people fear what they do not know, and fear sometimes leads to rash actions. So continue to show your communities and your workplaces our people's inherent kindness and care, and our love of life. We reach out to wherever we can, whenever we can. Alam ko na meron sa inyo na nakaramdam, really unpleasant experiences because you look and maybe you sound different. So that's why we make sure that our embassy and the consulates in the United States are continuously monitoring these reports, will provide assistance to those affected in cooperation, of course, with our friends here in the United States. So in behalf of our countrymen back home, I appreciate the remittances that you have sent and continue to send. Personal remittances of Filipinos, ganito na kalaki, 2.2%. Rose 2.2%. Bawat taon, umaakyat. Siguro lahat kayo mayaman na, no? Wala nang mahirap dito. Dahil, paano? Kaya nga yung, ang biro nga sa Pinoy, sabi nila na yung mga Pilipino, they are the kings and queens of overtime. Akala ko noon, mga Ilocano lang yung masipag, bukan lahat ng Pinoy masipag. So the remittances that you are sending back have become a very important part of our economy. We have increases every year, and it continues to be not only of help, as I said, to your own families, but even to your communities, and it helps to transform those communities. So that what you have helped our country and people, whether some of the most difficult global and regional financial and economic crisis in for many years, has been invaluable. And for that, we cannot thank you enough. But beyond that, I ask you to encourage your families and friends to visit and invest in the Philippines. For those of you who have not been to the Philippines for a long time, now is the best time to visit our country once again. We have and bring a friend. Bring a friend. Meron tayong kampanya. Wala dito si Secretary Frasco, Cristina Frasco, siya yung tourism natin. Meron tayong programa, yung mga OFW. Pag uuwi kayo, magbabakasyon kayo, magsama kayo ng kaibigan ninyo na Amerikano o kung ano naman. Para madagdagan ang ating mga tourism dun sa Pilipinas. Dahil nagiging malaking bahagi rin yan sa ating mga plano. Napakadali naman napakadali i-sales stock ang Pilipinas dahil hindi lamang napakaganda ng Pilipinas, napakaganda ng mga Pilipino. So, ang masarap kasama, masaya, hindi ba? Ngayon, lalo na ngayon, ay nakikilala na tayo sa lahat. So we have introduced a lot of improvements, a lot of innovations, making so that our visit to our country's various tourism sites is a good experience that they can have in a lifetime. Our best tourism offering is the incomparable hospitality of the Filipino. My dream
and that of the entire Philippine government, the state, is to one day make working overseas just one of your many options available to our country. But we cannot make this dream come true all by ourselves. We need your support, and we know that you will gladly walk and continue working with us in realizing our goal. After all, your love for our country and people has not been extinguished by the years that you have spent away from your motherland. Proof of this is your presence here tonight and the support that you continue to provide your loved ones, our countrymen, back home. So help us realize this dream. Continue being the ambassadors that you have been for our Filipino culture, and be relentless champions of the Philippines as a tourism, trade, and investment destination in Asia. So I call on all of you, help the country that nurtured and gave you all the wings that you have used to fly and to explore and to be successful, and the foundation that helped you to achieve your success here. Continue to proudly claim and celebrate your Filipino identity and heritage. Teach them to your children, to your grandchildren. Pass on your love of the Philippines to the next generation and the generations after that. They say home is where the heart is. And when they love their Filipino identity as you do, they will always belong to the Philippines no matter where they might be. Sa muli, maraming salamat sa inyong panahon at pagpunta rito sa Los Angeles para makapiling tayo lahat ng titong sandali na ito. Maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo lahat. Mabuhay ang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr. At upang handugan po tayo ng isang awitin, mga kababayan, Florante. Tinetesting pa lang ho, ano? Relax lang. Maupo lang kayo at nais kong bumati sa inyo ng isang magandang hapon at maraming tao, maraming nakarating at may mga dumayo pang mga taga-LA, ano? Hindi, alam ko, LA, Los Angeles. Sinasabi ko po, yung mga Legazpi, Albay, ano, at naririto rin. Anyway, ito po awitin ko sa inyo ay isang awiting aking ipinagmamalaki na nung araw na inilabas namin ay hindi ako umaasang bebenta dahil sa ang uso po noon ay mga love song, ano. Love song din ito, pero hindi po sa pagmamahal sa ika nga love ng mag-asawa o magkasintahan. Ito po ay pagmamahal sa ating bansa. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Wikang pambansa ang gamit kong salita. Hangad kong lagi ang kalayaan. Sikat Jose Rizal nooy nagwika. Siya ay nagpaharal sa ating bansa. Ang hindi raw magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda.
bahagyang kalayaan. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you. Ginoong Pangulo, First Lady. Halika na, pumikit limutin ang problema. Hintayin ang umaga. Magpahinga, panaginip ang ikaliligaya. Darating din ang umaga. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda. Pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Wow! Haharapin natin. Gumising na, araw ng pag-asa'y narito na. Dumating din, haharapin natin. Wow! Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda. Pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Wow! Haharapin natin. Haharapin natin. Basta tayo'y magkasama, laging mayroong umagang kay ganda. Pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Wow! Haharapin natin. Haharapin natin. Haharapin natin. Haharapin natin. Maraming salamat, Michael, Chef Marvs, Tootsie, and Ivy. At ngayon naman po, sabay-sabay po nating iwagayway ang ating bandila at awitin ng buong puso ang Ako ay Pilipino. Ako
ngayon, oras na po para sa selfie kasama ang ating Pangulo. Manatiling nakatayo, iwagayway ang bandila at ipakita ang ngiti ng isang nagkakaisang bayan. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti na ang pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad,